Ayan. I-start na po tayo ating pagluluto ng ating kaldereta. Ayan, dalawang klaseng kaldereta. Isang baboy tsaka isang baka dahil merong hindi kumakain ng baka. Mag-start tayo sa ating baboy muna. Hindi nyo nakikita eh. Wait lang ha. Ilipat ko yung aking camera. Wait lang. Ayan. Okay. Ayan. Hello po. Hi sis Langga. Kumusta? Eto, walang mai-upload dahil hindi makapag-edit ang aking anak. Kaya ayan. Magla-live na lang muna ako. Magluluto ako ngayon ng kaldereta. Kaso, pagsasamahin ko sana yung baboy at baka, ay dumating yung aking hipag na hindi kumakain ng baka. Ayan, pinapigilan tuloy. Magkahiwalay pa tuloy. Hi! Ay, andito na si Little Cusinera. Magpakilala ka muna sa kanila, oh. Oh, ayan, kagigising lang po ng aking partner. Oh. Sorry, sorry, gumagalaw ang tape ko. Busy pa ako. Ah, busy ka pa! Ay, sus Mariosep, busy pa daw siya. Maglaro. Ay, maglalaro. Ano ba yan? Akala ko naman, gusto mong mag-cook tayo. Ayan, busy pa daw siya kasi masakit yung ngipin niya. So, mag-start na ako. Diretso ko na sa pressure cooker yung yung pagigisa. Meron na akong advance na nagiling na bawang. Nilalagay ko lang siya sa garapon. Tapos meron siyang mantika. Pag naggigisa ako, kumukuha na lang ako ng paunti-unti. Ayan. Ano ba yan? Gugupitan na rin talaga. And then yung ating sibuyas. O, bangs lang. Hatiin ko din kasi dalawa yung gigisahan ko. Ayun, di kayo ba? Hindi pa ako. Ayan. Karne, kahapon, binabad ko na to sa toyo, kalamansi, paminta, garlic powder, laurel, tsaka paprika. Ayan, ayan na siya. Kahapon pa yan dyan. So, malasang-malasa na to. And then, lalagay na natin yung ating karne. Sama ko na yung sabaw. Para, isahan na lang. Ganun din naman yan. Ayan. Ay, sorry, natapon. And, itatakpan lang po natin muna to ng konti. Pero hindi pa natin siya ipe-pressure. Takpan lang muna natin ng konti para dito naman sa kabila, magigisa naman ako nung para sa baka. Ayan, dito sa ating kawali. So, ayan, lagay na tayo ng ating oil. Okay. Then, yan, ilagay ko na yung bawang kahit hindi pa siya, okay lang yan. Mag-aano din yan maya-maya. Pupunaw din yan. Ay, makikrispy. Yung ating pong baka, ganun din. Binabad ko na siya sa toyo, kalamansi, bay leaf, laurel, and paprika, pamintang, durog, tsaka garlic powder. Yan. Yan ko na sila pinagbabababad. Yan, yung ating bawang. Ilalagay na rin po natin yung ating sibuyas. Para mag-translucent na siya. Sabay lang sila. Yung bawang.
Dati-dati, nung nandito pa yung mister ko, galit na galit sa akin yun pagka hindi pa natutos pa yung bawang, nilalagay ko na yung sibuyas. Eh pero bakit yung iba naman na nagluluto, di ba? Inuuna pa nga yung sibuyas. Ayan, edi ngayon para fair, sabay na. Para magkasama na sila dyan ng maluluto. Matutok tayong bawang, magiging translucent naman yung ating sibuyas. Medyo paluto-lutuin muna natin ng konti para lumabas yung aroma niya. Check natin to. Ayan, kumukulo na. Hindi pala ako pwedeng gumamit ng sandok na ginamit ko sa baka. Gagamitin ko sa baboy bawang. Dahil masyadong maselan sa lasa. Ayan o, ano na siya. Ito ko sa inyo. Yan. Ayan, dito naman sa kabila. Pwede na natin ilagay yung ating karne pa din. Ayun, muntik na. Nakamba. Nasaan pa yung alalay ko? Hana May! Anak ng kabayo naman, oh. Ano ba usapan natin, ha? Wala eh. Yung isang alalay kong maliit, nasa na ba? O ayan, nagpapagupit pa. Yung isa namang alalay ko sa, ayun, mukhang nagpapabeauty pa din. Ayan. Tapos, habang naliligpit na rin. Yung po pang gulay nito kanina, pinilito ko na habang hindi pa tayo naka-live. Pinilito ko na yung ating patatas, carrots, nandun na naka-set aside na. And ito, unahin ko munang i-pressure yung, yung karning baboy bago yung sa baka mamaya-maya. So, maglalagay tayo ng sabaw. Meron akong pinagpakuluan kanina ng pangsabaw ko sa pansit canton mamaya. Babawas tayo ng konti. Lalagay natin dito. Pero, antayin muna natin na konting, konting kulo-kulo pang konti. Lilito naman isa. Nalilito na ako kung aling kutsara gagamitin ko. Tatakpan din po natin to para magisa-gisa din muna ng konti. Tapos, pagkatapos nitong lumambot, yung baboy, mamaya, isasalin naman natin ito dito sa pressure. Takpan muna natin itong kabila. Ay, sorry. Magwala. Lag ka lang, magwala. Kunin ko lang yung ating sabaw. Sabihin mo kay kuya mo, yung fryer, ibababa na kasi para habang habang pinapakuluan natin yung mga karne dito, prepare na rin natin yung pagpiprito ng ating Korean fried chicken. Hi, Sis Hides Vlog. 1,000 viewers, hello. Hello, 1 million viewers. 1 million viewers. Sis Hides, si Langga TV po, din yan. Kapatid din. Kagaya natin. O ngayon po, Jenilyn Mercado pa ako, sabi nila. Mamaya, Dennis Trillo na haggard na eh. Haggard na yung beauty ko. Yan. Sabawan natin ng konti. And then, ipe-pressure na natin. Pero maglalagay na ako dito ng tomato paste para
magkaroon na siya ng color. Tsaka mag-absorb na rin yung ating tomato paste. Ayan. Kalahati lang. Kasi yung kalahati dito yun sa kabila. And papa-pressure na po natin to. At mukhang ganun talaga. Asa na yung ano. Diba? Family tayo ng mga vlogger. Okay, pressure po muna natin. Ayan. Kailangan, pag nakasalang po yung inyong ipe-pressure, tanggalin nyo muna to bago nyo siya itakpan. Kasi hindi nyo siya matato. Kasi may pressure na yan eh. Hello, sis Annalisa Yanko. And hello, sis Langga. Kumusta po kayo dyan? Ano tayo tinitignan kung sino? Ay, thank you po sa paharang dyan. Yung harang ibig sabihin actually. Ayan po, oh. Hindi masyadong makita yung... Yan naman, nag-ano na eh. Tapat mo naman dito sa ano. Hindi, taas mo dito, dito. Taas mo, yan. Kasi, na-anuhan to. Na-pressure ano. Naman, still gisa. Yan. Hello. Hello po sa 4 viewers natin dyan. 4,000? 4,000? 4 million. Patingin nga ng bangs mo, baby. O, ikaw na nga daw sunod, baby. Pakita ka dito. Wow, ang ganda. Pakita mo sa viewers ni Sexy Cusinera yung bangs mo. Oh. Pakita natin. Wow, bagong hairdo. Si Little Cusinera. Oh. Ayan. Ikaw naman magpagupit. Ako naman. My God. Hello po, Masi Mercano. From Team Chef. Mamaya balikan kita ha. Hello, Teacher Sel. Salamat. Ayan po, anak po ni Miss Jen, yung aking alalay, si Little Cusinera. Na gustong-gusto laging magmukbang. Kaya sa pagluluto, hindi siya masyadong... Pero gusto niyang magluto, pero ang pinaka-favorite niya is mukbang talaga. Ay, nandun sa ano dulo. Yan, kumukulo na, ay nag-pressure na yung ating ano. Nasa na si Little. Oy, hinahanap ka ni ano, Tita Queen. Nawawala ka na daw. Ayan, busy pa daw siya kasi umuuga daw yung ngipin niya. Umuuga pa yung ngipin. Hi, mga sexy. Ayan. Medyo magalaw lang yung ating kawali. Yan, baba mo na yung fryer. Natayin mo na yung coffee nito? Hindi pa. Tapatan mo nga ako ng bibilabaw dito, mainit kaya.
init. Hi, hello, Chef Ampi. Kumusta na po? Eto, bigla-bigla nagpapaluto ang aking mga anak. Hindi, ano to? Ang totoo is parang pasasalamat to sa nung manugang ko ni Miss Jen sa kanyang, alam mo na, dahil siya ay 400,000 I think na subscriber. So thank you celebration to. And yeah, susunod naman yung mga fans niya. And alam ko marami na siyang pinag-giveaways na ibang hindi ko masyadong alam yung ano nila. Pero yan, dahil nga nautusan ako magluto, papakita ko na rin sa inyo kung paano ko gawin. So, Diyan, sa may first median yan ilalagay kasi ano, wala tayong direktang saksakan. Amoy na amoy ko po yung na inilagay ko dito, pinababad ko sa mga karne. Nagpe-pressure pa lang. Yes, Chef Ampi. Sana tayo din, no? Sana tayo din. Within 2 years, ganyan na rin ang ating mga subscribers. Opo, minsan nagla-live po siya sa... ilayo ko daw muna yung camera, sabi ng aking editor. Kasi ang ingay, no? Pressure cooker. Sino natin? O yan, sa sabaw na tuloy nakatapat. Wait, sa akin ko na muna itatapat. Yan, nakita niyo tuloy yung mga ano ko, mga breakout ko. Breakout sa mask. Ang daming breakout. Hindi ko Ikaw wala sa 2,000 pa rin. Ikaw wala sa 2,000 ano. So, yan kasi balik ka sa ito. 1 for isa? Alam ko 2,000 na mahigit. 2 plus na. Motor na 1.5 na eh. Pauwi ng ano. Ayan. Pasensya niyo ang aking plate. Gulo-gulo lang. Kasi meron mga akong posto na initan ko siya magyari, hindi na sila tinatanong. Pero doon ka sasakay sa kanya. Hindi, bukol boy lang tayo. Pag kumuwi siya. Hindi ko rin naman alam kung, kasi nirestart na yun doon, so hindi ko alam kung nandun siya. Basta inano ko yan, pinakuluan ko lang sa dyan. Nilagyan ko lang sa dyan. Wala, may iiwan din ako niyan eh. Mag-open na kami ng ano. Tapos 22, ano ko, vaccine ko. Kung nasaan siya, kung nasa Marinyo siya, o nandun siya. Kasi yung nasa niya,
ng tomato paste kanina. So, mamaya mukhang magkukulang ako ng tomato paste. Coffee o coffee maker? Hindi yung coffee. 80 lang bili ko 1 eh. Bakit hindi yung packet dito na? Sa Batangas naman yun. Kaya ako nagpabili sa akin, hindi ko naman alam. Pabili ako 2 kilo. Hindi naman tayo expire, di ba? Pabili 2 kilo. Eh, sino ang pabibilan niya doon? Ipapa-LBC yan. Ayan. Andun yung jowa niya. Kaya ano, nakikita na yung lababo ko na ano, daming kalat. Ayan. Salamat po sa mga nandyan na nakatambay lang dyan. Thank you, thank you. Ito na yung ganito na lang muna yung ginagawa natin para maging active lang tayo dahil wala tayong upload ngayon. So, live na lang muna. Mamaya, ipapakita ko naman sa inyo yung aking Korean fried chicken kung paano siya gawin. Pero actually, na-marinate ko na yun sa yung aking chicken. Wait lang ha, kunin ko lang. Oo nga eh, sabi ko akin na lang yan eh. Akin na lang yan. Anong akin? Bibigay niya sa nanay niya. Ito oh. Ayan, pinabiyak ko na to sa palengke ng ganyan. Yan oh. Butterfly cut. Tapos yung chicken, minarinate ko siya sa kalamansi, patis, paminta, garlic powder, and yung fried. Tapos paprika din. Then kahapon, then kanina, inilubog ko siya sa dry na cassava flour. And then, nagtimpla naman ako ng wet butter, egg, cassava flour, chicken breading, yung crispy fry, paprika, paminta, and yan, water. Pinag-mix-mix lang siya. Then, pag ganyan na yung ano niya, yung didikit na siya sa inyong chicken niya. Ready to fry na yan. So, pa-fry natin siya mamaya sa ating air fryer. Sa fryer na di kuryente. Kasi nung nakaraan, nag-fry ako sa kawali. Hindi maganda yung pagkakaprito. So, ngayon, babalik ako dun sa electric. Mga pinagpiprituhan ng Jollibee, ganyan. Kaya lang yun, maliit lang. Ayan. Ayan, ang ganda na ng color nito, oh. Hindi lang kasi makita. Pwede nga dalawa ito eh. Ang bango ng amoy, ang bango. Itira na lang ka namin. Ay, hindi. Ito na nga, oh. Inuna ko na nga yung bago i-pressure, eh. Kaso lang parang matigas nga, eh. Asan si A? Tumawid sa kabila, bahay. Ay. Pero dapat siya nasa isa ng hindi parang meron siya dyan ako ulit. Okay, po doon. Yan.
Tapo naman yung aking dry butter. Ayan. Cassava flour lang yan na puro. Bago siya ilubog dyan sa wet, dito muna. Ito talaga yung pinaka-perfect na butter nitong Korean chicken. Natry ko na yung puro harina matigas. Natry ko na yung cornstarch matigas. Ito talaga ang pinaka-maganda. Hindi ko pa natatry yung potato starch kasi wala laging available sa palengke. So, tatry ko maghanap online and lulutuin ko din kung alin talaga yung mas bet ko sa Korean fried chicken. Kung ano talaga yung mas maganda and mas masarap. Pero sabi nga nila, sabi ni Miss Jen sa akin, ito yung mas masarap. So, dito na tayo sa cassava flour. So, wait lang po prepare ko lang yung aking, ayan, malinis yung kamay ko Bugas ulit. Dito na lang siguro sa ilalim kasi parang tapos ka na mag-ano, diba, sa kape? Try lang tayo ng isa. Papatayin ko muna to. Tatry natin kung malambot na yung baboy dyan sa loob. So, lilipat muna ako dito sa aking gagawin namang Korean fried chicken. Wait lang, prepare ko lang yung aking fryer. Yung isang galon naman, medyo okay na yun. Huwag kasi paabutin ito dahil pag paabot. So, 4 na dito. Wait lang po. Piniprepare ko lang yung ating oil dun sa fryer. Ayan, naubos na yung ating mantika. Bakit? May 1 litrong mantika ba dyan? May paulan mo na. Baka ko yung aking mantika sa
ano, dali. Oh, ayan na. O, sige. Wait na dyan. Hello po. Opo, magdikita na lang kayo dyan. Pero, sis, Chef Ampis, ang alam ko, marami sa nanonood. Ampis, ang alam ko, marami sa nanonood sa akin ay mga subscriber lang ni Miss Jen. Ayan na po yung aking fryer. Ayan. Ito yung gagamitin namin dun sa store. Hiniram ko muna saglit para lang magamit ko sa ating store. Hiniram ko muna saglit para lang magamit ko sa ating Korean fried chicken. So, kulang na kulang pa yung ating mantika. At least nasa minimum sana siya. Eh, nakaka3 litro na ako. Pang-4 na nga to. Hindi pa rin niya malagyan yung hanggang minimum oh. So, nagpabili pa ako ng isa. Hindi naman kailangan ilagay dito sa max kasi aapaw naman na siya pag kumulo yung ating mantika pag nilagyan ng ating manok. So, nandito ako sa baba. Sa sahig siya nakalagay kasi nga hindi ko siya pwedeng isaksak ng hindi direkta sa socket. Kaya, eto siya. Ayan, wait lang ha. So, nandito siya sa ilalim. Meron pa siyang kailangan may adapter pa siya. Kasi, dito siya, didirekta natin siya sa socket. Ay, oo, sa socket kasi ayan, umilaw na yung kanyang green. So, ilalagay natin siya sa 200 muna. Papainitin lang natin yung ating oil. Then, mamaya, babalik natin siya sa 180 bago natin isalang yung ating chicken. Isa na lang ako dito. Wala na yung mga alalay ko. Nilayasan na akong lahat. Takpan muna natin at para ma-concentrate yung init. Ayan. And then, babalik tayo dito sa ating niluluto naman sa kabila. Ayan. Ayan, dito. Ayan. And, papasingawin na natin yung ating pressure. Init. Ayan, ang tamang pagpapasingaw ng pressure cooker ay tinutubigan. Pero kami, inaangat lang namin yung takip nito. Ay, yung ano ba to? Yung parang, ito yung nasa ibabaw. Sino yan? Tita Queen, bakit? Baliktarin mo nga lang sa camera. Igawin mong back camera. Sige. Paano? Hindi ako marunong. Ay, yun. Oh, kita ko na. Madilim ba? Labo. Kaso hindi ko na makikita yung magko-comment. Makikita mo kung titingnan mo yung cellphone. Silipin. Oo, pumasok ka sa upuan, mataas ka. Hindi naman, nasa mesa. Ayan. Oh, malinaw na? Yan. Malinaw na? Perfect, hindi na. Oh, ayan. Pinaghiwalay ko pa ngayon ng luto yung ano. Kasi si Tita Malungo biglang dumating. Imbis pagsasamahin ko na lang sana. Ayan. Okay na yung ano, yung ating karne na baboy. Yung sa baboy, okay na. Check muna natin kung pwede nang ayun, malambot na. Pero, pwede na to. Ganda na ng kulay niya. Super ganda na ng kulay. Pwede nang hindi maglagay ng tomato sauce. Tomato paste lang, oh. Ang ganda na ng kulay. Tsaka ano. Ayan, oo, di ba? Ayan. Nakikita nyo ba? Balik mo na kay kuya. Nakita mo?
Nakikita ba yung loob? Ayan, oh. Okay na, oo. Sige. Oh, baby, pilit mo na daw to kay daddy. Yung ano? Kanino ba cellphone to? Kaya nga, kay daddy. So, tikman muna natin. Ano na? Ha? Nasa na? Ayan, oh. Ayan, oh. Tingnan niyo po, oh. Grabe. Yan. Okay na. And, para mabalance yung ating, lalagay tayo ng konting sugar. Ay, lagay na natin yung ating reno at yung ating bell pepper. Yan. Medyo marami tong sabaw-sabaw. Pero okay lang yan. Carry lang yan. Yan. Red and green bell pepper. Hatiin ko lang para doon naman yung iba. Hindi dito kagaya sa Davao na napakamura. Dito mahal ng bell pepper kaya tipid-tipid lang. Tapos bubuksan. Awa ng Diyos, wala pa akong pambukas, kaya kutsilyo lang. Hindi pa ako na-orderan. Shopee. Ay, sugay. Parang masusugatan pa ako. Pinalipat ni ate mo yung camera sa likod eh. Ikaw magbasa ng comment. Bakit daw? Ang labo daw. Parang bago ko tumabuksan na reno, masusugatan pa ako. Nasa na daw si cute kasi na yun. Ayan, oh. Eh, pakita ka nga, eh. Ay, naka baby. Ay, eto po, oh. Kita ba? Kita ba kami? Ouch daw, ouch. Uy, ikaw pa naman yung hinahanap nila. Ayaw mo magpakita. Oo nga, nakabangs ka pa naman ngayon. May timplahan mo nga, alalay. Alalay na may. Ayan, maglalagay na po tayo ng ating gulay. Eto, pinirito ko na to kanina, oh. So, lalagay ko na lang. And, tutunawin mo muna sa mainit konti. Oo. Aray ko. Kamay-kamay. Ito na yung pinangkuha ko ng ano. Teka lang. Muna tayo ng ating kutsara. Ay, Hana May, sabihin mo pala kay Tantan, ano? Cheese pala, cheese. Pabili ng cheese ka. Cheesy caldereta nga pala to. Nandun yung ano. Nandyan yung... Hindi pa ba nakabili? Ang bango nga, naaamoy na ng kapitbahay. Ang aking niluluto. Malamig na tubig ba ito? Oo. Mainit muna, tapos malamig. Yung galing sa rep? Oo. Ayan. And, pakuluan pa po natin ng konting oras. Para lapot yung kanyang sabaw. Ay, yung green peas pa pala. Maglagay pa ba ako ng green peas dito? Kasi naman si Tita Malungoy, imbis na isang lutuan lang eh. Kaya talaga late na siya dumating eh. Eh, pinangati ko sa akin yung baboy tsaka yung ano. Baka, dahil hindi na siya kumakain ng ano. Siya kumakain ng baka. Hey! O, tao po daw! Mati lang. Mag-add tayo ng konting paminta para medyo may konting anghang. Ha? Wala pa dito.
lumalapot na po yung kanyang sabaw. O, papuntay mo na lang doon sa kanto. Yan. Talagang ang dapat po talaga sa kaldereta ay maanghang. Kaya lang, hindi talaga sila pan ng maanghang dito. So, yan ganyan lang. Pero, dahil sa ako hindi rin pan ng, ng maanghang, ganyan din lang. Check mo nga na may, baka may cheese dito. Cheese, sige na, dali. Ministry mo na yung kalahati ah. O, dali na. Kasi hindi ito magiging cheesy, walang cheese. Ah. So, ba't naglalaw-law yung comments mo? Oo, ganun talaga. Oh! Kala ko maaano. Ayan. Pinahati? Bakit ako? Hindi siya kumakain ng baka dito. Bakit? Hindi siya kumakain ng baka si Tama. So, tikman uli natin. Ilan lang ba? Hindi pa babarin natin. Pakita yung mga. Hindi ako kita mo. Okay na. Naghahanap na lang ako ng lasang cheese. Pabili ka na ng cheese. Dali. Wala pa ng cheese dito. Akala ko nakabili ako kahapon. Mantika na keso. Ano bibili? Pinakabaw niyo na lang. Ulam yata yan eh. Wait lang. Ulam yan. Ayan. Ito oh. Ayan pala eh. Sige na. Oo, 1 litrong mantika at saka keso. Ano yung okay? Kahit ano, basta cheese. Oo. Ito yung baboy, ito yung baka. Ba't may baboy? Hindi. Isasama ko lang sana yan dyan. Nakita ni Tita Malu na pinaghiwalay. Kasi meron siya kumakain ng ano, di ba? Tiran daw siya eh. Hindi ko rin siya lalagyan ng sili. Naku, okay na itong isa. Ano yung ba itong container na to? Okay. Ayan, ang ganda na rin ang... So, pwede na natin ilagay yung ating tomato sauce naman dito. Sa kabila. And yung ating, ito, bell pepper. Para magkaroon na ng color, ay ng lasa. Ayan yung gisantes, tawag nila dyan, green peas. Lalagay ko na rin po yung ating tomato sauce. Hindi na ako naglagay dito sa baboy kasi masyado ng malapot. So, yan. Kasi naman uy, grabe, ang ganda na. Konting, siguro kahit medyo patagal-tagalin pa natin ito ng luto, hindi na kailangan. Para naman makatipid tayo ng konti sa gas. Pressure rin natin, di ba? Maya, pagtapos itong baboy, malapit na. Ayan. Hindi ko na po makita yung comment, basta kasi nasa backcam na yung gamit ko. Ito lang phone na to gamit ko, pasensya na po kayo. Ayan, pero napakaganda na ng color niya, oo, ayan. Medyo may sabaw-sabaw nga lang, pero overall naman, ganda na ng kulay niya. And yung lasa niya, saktong-saktong.
Hinahanap ko na lang yung konting linamnam. So, cheese na lang ang wala dyan. Dito pala sa kabila, maglalagay din tayo ng konting sugar para mag-blend na yung lasa ng ating alat and konting tamis. Ayan. Diba? Sana yung aking nalilito na tutuloy sa sandok eh. Ang ganda ng kulay niya. Super. Kaakit-akit na siya oh. Ayan. Ito namang isa ay malapit ng masunog. Asa na ba ang cheese? Pero pwede na to. Hinaan na natin. Check ko muna itong aking mainit na. Ano ba yung ating chicken? Ating pagpiprituhan din, mainit na. So, lipat ko muna yung camera guys ha. Ay, mga sexy ha. Sexy nga pala, sabi ng aking editor. Ayan. Ayan siya. Yan, baba natin konti para nakikita nyo. And then, eto na. Mainit na siya, oh. Tignan nyo. Oh. Diba? And, lalagay na natin siya. Yan, dahan-dahan lang. Oh. Yun, sakto naman pala eh. Yung halos 4 liters na mantika. Ayan, ganyan lang po ang mamaya-maya, check natin siya kung nasusunog ba. Pero bababaan ko ng konti yung temperature. Gagawin ko lang siyang 180. Hugas lang akong kamay. Yan, balak ko sanang takpan pero hindi naman siya tatalsik. So, babaan natin ng konti. Baka naman kasi pagka sunog agad eh. Sunog agad, hilaw ang loob. O sige, pwede na yan. Ano na nga eh, nakalubog naman na pala eh. Hindi na kailangan eh. Yung akala ko kasi hindi lumubog. Diba? Pero, kailangan ko yung keso. Tapos kunin na uli yung yung camera. Sa mga nahihilo na po dyan, okay lang po yan. Pasensya na kayo. Nahihilo na ba kayo? Kalilipat ng camera. Nag-iisa kasi yan. So, yan. Yung pag yumaman tayo, madami mga 5. Mga 5. Meron sa likod, meron sa harap, sa tagiliran, sa taas. Kahit anong posisyon meron. Ay, anggulo pala. Ang gulo. Hindi pala kasi. 28 isang Mantika. Wala na daw silang dito. Tingnan.
Nakikita ba to? Okay na. Okay na to. Kakain na ba kayo? Kukuha lang. Ayoko dito. Ayun ako nang gawin. Hindi ka man lang. Hindi naman to sa kanya. Magtatabi lang siya ng konti. Uuwi nga daw siya dito mamaya. O, ayan. May pre-taste na po. Ang pre-taste ano, parang yung dalawang order na. Ayan, kakain na sila. Teka lang, babalik ko muna itong chicken naman. Wait lang, kasi baka masunog na yung ilalim. Wait lang po Walang anghang. Ano kaya yung baka anghang natin? Nakain ba kayo? Yan, wala talagang anghang yun. May pahingi akong konting dyan. Sili. Sili. Oo, chili oil. Lalagyan natin ng anghang kung ano. Kailangan ko 2 tons. Aray ko, ano ba to? Panay naman sabit sa akin. Sige. Okay na yan. Lagyan natin ng konting chili oil para medyo may naman. May sayang. Oh, 450 ang sili ngayon eh. Bayan. Ilipat mo yung kailangan nila makita yung Yung ulit? Oo. Ikaw kasi dapat tumahawak na lang yan eh. Oo. Wakad ko na. Titingnan mo lang na ayan na po. Binaliktad ko na siya kanina. Tapos ngayon, medyo lagyan natin siya ng konting dito, siwa dito para ayan. Para pasukan siya para maluto. Diba? And medyo lakas natin. Kasi umano yung kanyang temperature bumaba. Dahil sa tignan nyo ibang-iba ang ibang-iba yung texture ng cornstarch sa kasaba. Kasi eto siya super yan. Para siyang kumakain nga ng ano ba to? Hindi ko na maalala. Cropek na super lutong. Ayan Ayan. Hindi ko makuha. Yun. Ito super lutong na. Hindi ko ulit. Hindi. Yan muna. Concentrate muna dyan. Ililipat ko lang. Oo, kalderetang baboy sa kalderetang baka. So, ito na. Saan ang galing yung baboy mo? Ano yun? Pinasobra ko talaga yun. Para ako, na natin, atang halikan. Salihan ka naman. Tapos yung lutuin mo. Yung beef talaga. Ano na kayo magbibigay sa akin? Hindi pwede. Naka-live ka. Ay, hindi na yung kita. Yung parang ba? Parang pang short. Iyan mo siya mo. Mamaya laglag na yung aking doon sa mantika. Ay, sino mo na yan? Tapos mo lang dyan sa Yan. Okay, ito na po yung ating niluto. Ayan, super. Ayan, yung kanyang cheese. Ito tunaw-tunaw na.
Tapos masarap to pagka medyo yung anghang niya is talaga namang kumakagat sa lalamunan niya. Tapos ililipat ko naman dito yung baka para lumambot na rin. Hindi, ano na yun eh. Tutuloy na lang yung luto. Ayan. Okay na. Bahala ka na. Tanong ko yung camera. Diyan ba sa pinipil ko o dito? Pero ang ganda ng masulin ko. Kumain mo muna yung ilaw ng pilipan mo dito. Kailangan ka preso kasi matagal ka. Tapos wala ka nang yung camera. Para makita nila yung ayan po yung kulay ng kanyang kaldereta. Grabe, ang ganda-ganda na. Ayan, di ba? Oh, konting lambot na lang. So, ipe-pressure natin to para yung kanyang karne ay lumambot din. Ayan, ilalagay na natin dito sa ating pressure cooker. Hindi ko na hinugasan at hindi naman maselan yung mga kumakain ng baka. Medyo ang hirap lang magsalin, ha? Try na natin. Messy-messy lang ng konti, pero carry lang yan. Masyadong mataas eh. Kung mababa lang yung kalan, kaya ko sanang ilipat to ng buhos na yung kawali. Alanganin. Ay, ayun, nakapon na nga. Buhay pa. Buhay pa. Sige, kaya ko na to. Ayan, di ba? Ay, grabe. Kakalat, pero carry lang yan. Ganun talaga. Kitang-kita na yung behind the scene. Tapos, lagyan natin siya ng konting sabaw. Kasi masusunog yan. Pinaggagaan ng ating batok kanina. Yun po palang aking nilagang batok ay isasahog ko yun sa pansit canton. Sa saucy pansit canton. Yan. Okay na kahit ano ng kutsara gamitin dito kasi yung mga kakain ito kumakain ng baboy. Yun lang kasing kanina hindi kumakain ng baboy. Yung nalaglag kay asin. Okay, tatakpan na po natin. So, balik mo na siya doon sa ating chicken. Balik ko lang ilaw. Oh, lagyan mo ng kanin sa ako. Ating Korean. Doon ka, Asi! Oh my God. Ayan, babalik na rin natin yung ating chicken at parang susunog na. Kanin daw, lagyan mo yan ng kanin. Ito ano? Ito.
Ayan, ganda ng kulay na ng ating chicken. Medyo may talpik-talpik. Pero hayaan mo na. Lilinisin na lang natin mamaya. Ayan, after nitong ating Korean fried chicken, siguro yung ating mga susunod mamaya, hindi ko na masiskim kasi masyado na tayong hahaba. And 4 PM pa yung ating kainan. So, ito ay ipinakita ko lang sa inyo kung paano siya lutuin. And mamaya tignan natin kung paparinig ko sa inyo kung gaano ka-crispy ang ating Korean fried chicken. Tama na yan tayo. Ikaw. Hindi ka daw ba nakakain? Baka naman nabigyan na. Okay na yan. Ayan po, super ganda na ng ating color ng ating chicken and super crispy na siya. Sabihin na naman. Ayan, aray ko. Kapati pa. Ito na. Pwede na tayong mapatay ng ating kalan. And mamaya po ulit. Hindi na natin ito kailangan i-double fry kasi maano na. Crispy na siya. Kailangan na lang natin siyang i-drain. Yung kanyang strainer. Meron, patatas to ka ano. Bigyan mo na si Lola mo ng ano. Ayan. Ayan na po yung ating chicken. O, diba? Yan o, umaano-ano pa siya. Ayan, lumulubo-lubo pa. Ayan o. Lumulubo pa yung kanyang ano. Ito. Try ko hindi nyo makita kasi. Ayan o. Lumubo pa siya. Ayan. Super crispy niya, promise. Ayan. Tignan mo. Naglolobo-lobo pa yan. Ayan. O, diba? Ayan. Pag makakapag-edit na ako, ay na yung anak ko, yung editor ko, gagawan ko kayo ng full video nito na maganda yung plating, maganda yung alam mo na, presentation, maganda yung thumbnail, ganyan. So, sa ngayon, ayan lang muna. Pero sa tingin ko naman, masusundan nyo na siya kasi madali naman siyang gawin. Yung pagmamarinate, siguro lalagay ko na lang sa description. And kung ano yung dry butter, tsaka yung wet butter, lalagay ko na lang sa description sa baba para masundan nyo na lang. Pero promise, ang sarap-sarap nito. Ilang beses na po kaming gumawa nito. Trinay ko yung, yun nga, yung sa harina, sa cornstarch, and sa kasaba. Ang pinaka-the best ay kasaba. Yung cornstarch matigas nung maluto, yung harina matigas din. Tapos yung kanyang loob niya hindi siya ganun ka-juicy, pero pag eto juicy talaga. Mabilis lang talaga siyang iprito, Queen. Promise. Ang ano ni is pero pwede itong i-double fry. Pwede siyang i-double fry. Papahingahin muna. Then, mamaya-maya, iinitin ulit yung mantika. Ipapry uli natin. Para sure na luto. Pero, sa mga nauna namin ginawa, hindi na kami nag-double fry eh. Okay naman yung loob niya. Walang dugo, walang hilaw-hilaw. Lutong-luto. Kasi, iba yung init ng electric fryer. Kesa dun sa kalan pa, 'di ba? Pag sa kalan kasi paiba-iba eh. So mas madali. Ayan, ito pa po yung ating mga susunod na isasalang. Ayan, mayroon pa tayong dalawa. Ayun yung isa nasa kanyang dry butter. So mamaya po natin siya isasalang. Siguro mga 3 o'clock or 2:30 ganyan.
Oh, ito na po yung aking ano oh, nagmumukbang na siya. Ayan, yung aking julalay na isa. Yung aking isang julalay ay wala, naglalaro na. Uy, sa akin talaga nakatutok. Oo. Siyempre, papakita mo kung ano, isasabi mo sa kanila kung masarap. Masarap, syempre. Pero walang halong kurot yan ah. Oh, yung chicken na namaya. Teka lang, ilalagay ko na sa plato yung chicken. Para makita rin nila. Ah, ito pala yung may cheese, no? Nilalagyan ng cheese para ano malinamnam talaga. And, kasi yung isang tong. Ikaw na lang dyan, nawawala pa yung tong mo. Parang di bagay yung ano, no? Mas maganda talaga kapag beef caldereta. Hindi, okay din naman pork, pero yung ribs kasi ang masarap. Sa caldereta? Ayan. Ito na po yung ate. Tignan mo, pag pinindot mo yung laman niya, juicy-juicy yung loob niya. Teka, tatry kong ano, gupitin. Kung tignan ko yung loob niya kung ano na. Okay na. Makikita naman yan dito eh. Konti na lang lilipad na kayo. Pero kayo Laging na- chicken eh. No? Hindi, pero sinabi daw na sinabi daw na pinaka best cure ng ano ng Manok. bawa ng nagkaka-COVID ay yung vitamina galing sa manok. Bakit? Hindi ko alam, tanong mo kay Ate Jenny mo, pero basta niyan sa ginugol niya. Kasi malansa, gano'n. Hindi nga malansa. Ayan Queen, tignan mo Try mo na kasi to Queen eh. Yan sarap niya tignan mo. Naririnig niyo yan? Aray, nagbumukha. Sarap. Breading lang okay na ako. Solve na ako. Si Muning nangihingi na. Hindi ako kasama sa budget. Mukha sa labas. Pahawal. Anak ka sa labas. Sarap niya, promise. Pork. Ay, pa pala yung niluto mo na beef, tapos yung pork. Siniwalay lang. Yung beef may Ayun. cheese din. Hindi kayo mag-alinlangan na double fry na lang natin mamaya. Pero luto na to, promise, luto na. Batik, doon ka na muna sa labas, batik. Hindi ikaw usap. Yan. Sarap talaga ng breading niya, Maya-maya makikita nyo nakahubad na yung manok mo yun. Wala nang breading. wala nang balat. Di ko kayo ini-echo, talagang masarap. Huwag mo na ubusin yung kanin ni A. Na, Takpan ko. Ay, huwag yan. baka lang awin. Mag-end na ba tayo? Oh, wala ka nang niluluto eh. Tawagin na natin si Little ko si Dera. Bakit mo vlog mo ikaw? Yun ang hinahanap nila eh. Si A. Ba't di naman ba siya eh? Nga ngipin? Wala ko ng phone. Mm. Kaya,
nanonood pala ng Netflix, kaya ano. Mas skip ads din pala yung live mo. Oo, meron din. Ayan. Ayan na po yung ating Korean fried chicken. Oh, di ba? Oo nga eh. Di ba sinabi ko na sa'yo marami nang nakaka-discover na pumayat ka na. Hindi mo lang nakita yung film. Oh, ito na yung ating pork caldereta. Antay-antayin nyo na lang yung beef ha. Hindi mo na ako mag-e-end para makita nyo din yung beef. Kung gaano kaganda. Miming! Ay! Tumungo na. Ayan. Nasa, ano pa. Nasa alis ka dyan, Ming. Nami! Hugasan mo ko kasi ano, kailangan ako kumamaya sa pansit. Naluluto ka na ba? Hindi, mamaya. Ay, dun mo na. Huwag mo na dito itambak kasi. Doon sa likod. Nakikita kaya. Sa ano? Sa camera. Sa likod. Hindi pwede humakan ko sa likod. Pwede naman, oh. Ano ko? Akin na yung ano. Oh. Ayan, hindi ko na masyadong nilakasan yung pressure. Alalay na lang para mas madali yung paglambot ng ating meat, yung ating baka. Ay, meron pa pala akong ipiprito, yung lechong kawali. Doon sa fryer. Kaya, papainitin ko ulit yung air fryer. Ay, air fryer. Yung ating fryer. Tayo ay magluluto ng magluluto tayo ng ating lechong kawali. At yung lechong kawali. Ang sahog sa ating pancit canton. Pwede pala sa i-forward ang live. Oo. Pinakbot eh. Oo, kung saan na yung ano, kung nasa na siya ngayon. Doon na lang siya pupunta. Okay. Hello po sa tatlong nanonood sa akin dyan. Ayan. Ayan. Nagpe-pre yung ating beef. Yan na lang naman yung lulutuin natin eh. Tapos, ipapatong na lang yung gulay. Tapos yung reno. Asan yung reno na isa? Wala nakikita yung comments dito. Diyan, sa live siya. Ayan. On-opener na lang. Parang hindi pa natin naaalalang bilhin. Double fry ko na lang yung chicken para hindi na mag-agang-agang yung mga watchers natin na baka hilaw pa yung loob. So, pero marami na kaming na prito na once lang na pinirito. Hindi naman siya hilaw. Juicy pa nga siya eh.
Si Ate, nakulong ba dito sa likod? Ay, nandang pala. Diyan pala si Ate. Ate! Bigyan mo nga ito ng ano na may, bigyan mo siya ng kaldereta doon sa labas at isarado niya ang pinto. Uy, magpiprito eh. Uy! Oh, Dali! baka makita ko sa camera. Karen, bigyan mo ng isang pala. Bigyan ko na yan. Hindi palabasin mo siya. Ate, na ito. Di ba nga pinakain ko yan? Di ba ko kaya? Hindi ka kumain. Sige, kunin mo itong camera at sundan mo doon. Susunod ko yung ilaw. Dali. Okay, dito naman po tayo sa ating pagpipirito. Double fry ng ating ating Korean fried chicken. Yes. Pwede naman sa kawali, pwede sa ano, sa dito sa electric. Yan. I-double fry na natin. Ilalagay ko na sa net kasi para mabilis siyang ay net ba to? Tawag dito strainer pala, strainer. Hindi yata pwede. Masyadong Hindi maliit. kasha? Oo nga, hindi kasha. So, tanggalin na muna natin to. Nami, hawakan mo. Oo. Okay, yan. Double fry. Yan ha. Dinouble fry ko na para cook. Mabilis lang ito pag i-double fry mo siya. Mabilis lang. Baliktad ah. Kailangan dalawang. Inatay ko na muna yung ating baka, kaldereta. Kasi baka naman maging corned beef na yun. Baka, kaldereta. Baka sa manong mo. Baka, kaldereta. Ayan. Baliktad ulit. Juicy kaya ang loob nito. Hindi mo siya makikitaan na iba yung iba mong makakain na parang dry yung loob. Ito hindi. Juicy siya. Juicy siya pero luto. Hindi siya hilaw. Hindi ba ba tayo pagkain mo yan? Oo. So, pwede na siguro itong iprito, tapos double fry na lang mamaya bago yun.
Piprito ko din yung ano eh, yung parit ng kawali. Asan yung pugo? Ayun oh. Meron pala akong hack na sasabihin sa inyo. Para Ano ba natapos ko? yan, lalagay ka ng konti. Suka. Para yung crispy niya tatagal. Ano mo tayo ako yung pugo? Ayun nga oh. Nabalakan mo. Pugo? Oh, itlog. Ulam ni A. Ayan. Paano ko tatapusin to eh? Hindi ko pa nga natatapos yung kaldereta. Pinakita ko yung simula, yung tapos hindi. Unfinished. Pasture paper. No. Wala. Yung ating itong kawali ay para sa ating pancit canton. Maya. Hinaan natin ng konti. Okay, yan. Naguguluhan na ba kayo? Naguguluhan ba kayo? Yan. Matalsik ang lechong kawali. Nakakatakot. Ayan, tatapusin na natin yung ating live. So, mapakita ko na sa inyo ang init na ang ayan, ganyan na kami magtanggal ng pressure ng ating mauubos ang mantika sa ating kawali ay sa ating fryer. Alam ko marami din tayo gumagawa ng ganito eh, na pinapasingaw lang, inaangat lang yung ano. Safe naman, wag lang matutuluyan na matanggal yung ito, yung pinaka-pressure na yun. Pag wala na siyang tumutunog, okay na siya. Pag kaya mo nang buksan to, ibig sabihin wala ng pressure. Pero hanggat lumalaban pa to, hindi pa. Hindi pa pwede. Grabe ang tabiit ng mantika, oh. Ang haba ng tinapok. Si, batik nasa labas. Nasa labas ng gate. Lumalabas pa more. Yan. Maya-maya, lumalaban pa siya eh. Pag hindi na lumalaban, ibig sabihin wala na siyang pressure. Ayan o. Diba? Tapos, huwag nyo agad bubuksan. Antayin nyo lang siyang, pag natanggal yung lock na ganyan, yan. Antayin nyo lang siyang ganyan. Palipasan nyo muna ng mga ilang segundo. Then, buksan nyo na siya. O, ayan. Diba? Wow, super ganda ng pagkakayari ng ating box. Tubig.
tubig. Malapit na palang masunog. Bigyan mo nga, may. May sabaw pa siya pero natututo na yung ilalim. Bigyan mo nga ng tubig si Little Cusinera. Titikman muna natin kung pwede na yung baka. Or kailangan pa natin i-extend yung ating pressure. Pag in-extend pa natin yung pressure, magdadagdag tayo ng sabaw kasi yung lapot na yun, hindi na siya hindi na siya makapagpalambot. May patikman mo nga kay kuya mo kung pwede na kamo yung baka or ano. Kuya. Dali. At iyan ko to. Malambot? Kung malambot na. Ha? Kailangan mo pa yung baka. Sila yung mga boss kaya patikin mo sa mga boss. Transfer ko pa ba to sa kawali? Medyo lang. Kaya nga siguro mag-add pa tayo ng konti pang pressure. At magdadagdag lang tayo ng konting sabaw kasi nasusunog yung ilalim. Konting pressure pa. Lumalaban pa yung baka. Yan, pero mamaya ko na ilagay itong reno. Lalong lalapot yung sabaw Pag yan, ipidiin nyo lang siyang ganyan, tapos pressure nyo, ilalagay nyo ito. Okay. Yan. Maaantay nyo pa ba? O naiinip na yung mga viewers natin? Naiinip na dahil wala yung ating bida. Wala yung bida nating bata. Ayan, napakagulo ng aming lamesa. Alam ko naman, relate din naman kayo dyan Pagka, di ba, kahit saan naman Pagka nagluluto, ang behind the scene, medyo messy. Tanggalin mo nga ito na, May. Pag gagamitin yan mamaya, yung mesa alisin mo na, ilagay mo doon. Talagang hindi na Jenny Mercado ang makakulit maya-maya. Dennis Torillo na. Pause ka naman mga plate, di ba? Hindi pa, ayan pa Nakaano pa. Guys, guys, mga sexy pala sabi ng aking editor. Sorry. Yan. Okay. Hagardo na ang beauty ko. So, yan. Tatapusin ko na muna yung ating live. Kasi kanina nung nag-start ako, Jenilyn Mercado pa yung aking hedo. Yes. Tapos ngayon, pa Dennis Trillo na ako, Tignan mo naman, haggard na yung aking. Dennis Trillo na yung kalahati. Diba? So, si Little Cusinera po ay nandoon sa kanyang kwarto, nanonood ng Netflix. So, hindi na makapagbabay sa inyo. At see you again sa susunod kong live. Sana makapag-edit na ng maayos-ayos naman yung ating videos. Medyo presentable naman, hindi kagaya nito, gulo-gulo. Pero carry lang yan. Sana may natutunan kayo sa aking itinuro sa inyo kahit medyo putol pa. Total naman yung yung pork caldereta, halos pareho lang ang proseso niyan. Pork caldereta and beef caldereta, halos pareho yung proseso niyan. So, sana may natutunan kayo sa ginawa kong
ngayon. And Meron ba? Taas pa kung meron matutunan. comment lang po kayo kung ano pa yung gusto nyong ipaluto sa akin. Ako po ay Bicolana, so yung mga taga Bicol dyan, shout out na lang. If may gusto kayo na ipaluto from Bicol, comment nyo lang sa akin. Gagawin natin yan. Okay? And bye-bye. See you again on my next live or on my next videos. Stay safe and stay sexy. Okay? Bye-bye. Ay, hindi nyo yata makita yung itsura ko eh. Yan, may prod. Ayan na, may prod pa kami Malapit na. So, susunod, magkakaroon na ng dance and Dance entertainment. oh yeah. Bye-bye and see you again on my next live or on my next video. Bye! Salamat, salamat, salamat! Wow, pumapayat ka na daw. Bigyan ng jacket yan. Pagka yan ay pumayat ng mas payat pa sa akin, talagang magkano gusto mo? 10K? 10K. Hingin natin kay Kenneth yan. Okay. Asa na si Tita Cusinera? Wala na talaga? Sige na. Bye-bye na. Bye. Sana yun.